Ang lamay ayo. Hi mga Cash Stories! So for today's video, itatry natin ang aking homemade fried chicken version. So please look at your screens, kompleto yung ingredients natin ha. And then yung chicken, i-cut lang natin into butterfly cut. Huwag ihiwalay sa buto ha. Dapat nakadikit pa rin. Tapos medyo hiwain lang ng konti para mag-absorb yung imamarinate natin mamaya. And of course, dapat hugasan ito ha. Dapat malinis. Malinis pa sa intensyon niya. Salamat nga pala sa panunood ha. Pagkatapos i-ready yung ricados, hiwain na. Ingat-ingat sa pag-slice ha. Pagkatapos hiwain ito lahat, ilagay na natin sa manok. Ilagay yung soy sauce. At syempre yung white vinegar. Huwag kalimutan ang paminta. And of course, yung seasoning. Pampalasa. Tsaka i-mix-mix lang po para pantay yung lasa niya. Pagkatapos, i-marinate ng 10 minutes. Ito na yung breading mix po. I-coat lang natin yung manok. Dapat pantay pagkalagay ha, para crispy. Painitin yung mantika. Ayan, ready na. Ilagay na natin yung manok. Hintayin mag golden brown po. Tsaka paminsan-minsan haluin to ha, para hindi masunog. Ayan, ganda diba? O ito, luto na yan. Sarap. Masarap yan. Proven and tested by my son. Ang dami ang dami. Finished product. Chicken. Kain na tayo. Ang lamay ayo. Smile ko. Ay, susunod pa. Shush, lamig jud di ay.